Start now. Napaka-importante na dapat kapag may mga dumarating sa iyo na opportunity na alam mo naman na makakatulong sa iyo kaibigan, simulan mo na agad, subukan mo na agad. Kasi sabi nga, mas daig ng mas maagap ang masipag. So anong ibig sabihin? Kapag may binibigay sa iyo ng mga opportunity na makakatulong sa iyo, i-grab mo na agad. Huwag ka na muna mag-analyze ng todong-todo, huwag mo na muna isipin ng todong-todo. I-grab mo na agad, gawin mo na agad. Bakit? Kasi kapag ginawa mo ng mas maaga kang matututo. Kapag ginawa mo ng mas maaga kang kikita. Kapag ginawa mo ng mas maaga kang gagaling. So, lagi yung tatandaan, hindi lang ikaw yung binibigyan ng ganyang idea, hindi lang ikaw ang nakakakita ng mga opportunity na ganyan, marami kayo. Kaya minsan, mapapansin mo, inisip mo pa lang, pero nagawa na ng iba. Bakit? Kasi nag-take agad ng action. So, start early, start now.